Pesta ng akong niruking nga palit, just for go, eko apa mali. Ining Fernandino Rainbow Pride Ambassador na iniligligan pong ay ni ating nga po talagang masa highlight na po itang advocacies daret ang kandidato nga Mekya Bene. Ikaw wari Miel, wari talaga in kaya kang advocacy. My advocacy is actually focused po keng creating safe spaces and inclusive community for people living with HIV po through HIV awareness campaigns. Ining akay mo nga ni, advocacy mo nga ni, pilang banwa mo na is it for the competition that you would like to promote na siguro mag-start kayong competition and later on pag-obran me, or maluwat mo na talagang susulong yan? To be honest po, dakal na ako po knowledge when it comes to HIV awareness. Even before joining the competition. Pero may usbong niya po in puso ko para kayong advocacy ngayon ni this year 2024. Kasi po, to share, kempong banwa ngayon ni, abalo ko po na itang meta kong estudyante, may diagnose siya po kay HIV that he needed to stop his college. May force siya po na ito ng kempa mag-aral na. At the same time po, the next month, February po, yung metong ko pong kakaluguran, malugod po ka na ako kayong puso kasi iya pong magpakilala ka ako when it comes to pageantry. Likwanan na po niya ito. Because of HIV? He was also diagnosed po. She was also diagnosed with HIV. Tapos po, realize ko na pag pupikiramdaman nyo rin istorya, it's more than HIV po. Aliwa po yung HIV, yung magpatok ng karela, kayong pamag-aral, o yung HIV, yung magpatok ng karela para kumabye. Pero ita pong patuloy na isolation, discrimination, ang pong stigma na at yung virus, na kaya na po ng virus. Kaya simula po kanita, sabi ko, bilang mestra, bilang kaibigan, bilang kaluguran, bisa ko pong gawang paralan para matukon ng tang stigma ngayon. So may kabi ako din po kay Youth Center for AIDS Prevention or the YCAP organization. Shout out to my YCAP family. Iti ka pa may itong shout out, kaya mo dapat yung mga kalipon. Siyempre po yung ever supportive, nakayabi ko din po kay YCAP family. Karing hanggang advocacy ako po yung partner ko, Emmanuel Rufino Santos. Ila po, kaya tabi ako po kayong pamagsulong kayong advocacy ako. Mag-provide kami pong free HIV testing at the same time, HIV seminar and promoting safe spaces po para karing people living with HIV. Balo mo kasi, ita mo kasi, lagi kong sasabihan, we are afraid of what we do not know. Yes. Siguro, tatakot tamo makihalubilo, ne? Kaya ako na rin yung sarili ko, ne? Tatakot tamo makihalubilo, ne? Ring aluat ang manalbe, karet ang ating HIV. Kasi alita naman balo, basta dimdam tayo kasi, ay makahawa ya, bala tamo, midikit tamo mo kaya, mahawa tamo, itang makanta, so lalaot tamo, oning dakal tamo balo about HIV, and thank you, Miss Miel, that you are there, ne? Para siguro, bala mo, kailangan mas dinan nyo muna mapansin detang kalupa mi na kulang kabaluan, pero nanuwari yung important information about HIV na dapat an ordinary person like me aabalo mi baka nita itang safe space apantunan mo abyemya itang makanita makasaog kami mo naman kikaya kang advocacy. Actually po, ako naman po asisirentao kasi nga po sinabi ko ating stigma when it comes to HIV na makahawa yun. But to be honest po, if we're going to actually research about HIV, na kayo man po basta-basta mayawa by just simply communicating with the people or touching with the people. Yes. In HIV po, it's a virus that attacks our immune system, but it could only be get through blood transfusion po or yung mga seminal liquids through, yun na nga po, sex. At the same time, mother and child connection. So, in HIV po, alin mo po basta-basta akakwa. It will always be dependent on our actions. At the same time po, yun nga po, kaya po, if we're going to look at it, maluwat niya po yung HIV virus, but that's at the same HIV, pero hanggang ngayon, atin pa rin pong stigma. Samantalang when it comes to COVID po, bala mo, sagali po. Ay, mahuluya din yan, sagali. Mas worse ya po in COVID. When we look at it, yung statistics po, in data, mas dakal niya po patay yung COVID kaysa king HIV. That's why,
people should actually research and at the same time know even just basic information po when it comes to HIV para matukunan po itang stigma when it comes to the people living with HIV. Yes. Pero balo mo, kung tutuusin nga, ding ating HIV lang dapat mitakutan kaya kami eh. Bakit tamo kasi uling may nait ang immune system mo, ikaming masagling makahawa karelan eh, karetang ating HIV, aliway lang manawa kaya katamo, itamo pong manawa karelang, kasi di ba Aliwang saguli sakit. mayawa la Yes. rin makanya. At saka siguro, ating make HIV na akasalal mo hata mo, na eta mo balo, eda sabihan kaya katamo, or ila mismo, eda balo kay sarili da, pero uling ayapi ni naman tan talagang masaguling i-transfer bayo kay basic contact na inya eta mo pumayaw, pero dakal at aburi ko sabihan atin talagang ating HIV na eda balo or deny da mo kay sarili da makana. Actually po, dakal po tao na ating HIV but still they don't know. At the same time po, dakal din po na, ito nga po, abalo tamo mo po kung ating kanyang HIV metong tao kasi po through continuous testing. That's why po, opo. Ita paling buri kong putang. Yes. Siyempre magkay ka nga testing. Willing no man. Pero sabihin, siyempre minsan tatakot kay tang balong feeling mo tinakang sintomas pero mo buring i-confirmed. So ating bang hardship kay tang part ay na to promote mo naman itang testing. Actually po, when we're doing community-based outreach po, akin mo naman ka rin tao po natatakot lang. At the same time, gagawan din pong pikatulan. Oy, pa HIV test na ka, bala mo. Pibiru-biru daw po rin tao. But kami po kayong YCAP po kasi we try to at least inform them na the best way to know your status is to get tested. Kasi po, dakalya sintomas po yung HIV. Pero alitaya po ay diagnosed through those symptoms. Diagnose tayo mo po yung HIV through testing lang mo po talaga. So, kami po, even though they are actually making fun of HIV testing, try me pa rin pong mag-reach out karelo na baka po buri yung baling status you, baka po buri yung balo if, baka po buri yung matest and at the same time ma-screen for HIV. And in that very simple way po, I encourage me naman po kasi we show them na aliya po pikatulan at the same time para rin naman po kareling gagawan. Yes, and kayo mismo, pwede yung sopan. Yes. Kasi pag may test kang HIV na, for example, alike kayo from the hospital, wala minsan pisala sa likod mo. Pero nung may test la, kayo, balo yun, kayo mismo, sopan nyo mo rin nung makanano makanano de i-survive, itang, aliwa mo itang sakit, no na itang makanano de i-survive, itang pamakitungo da kay community, tsaka bala mo, ating kang kakampirugo, Yes po. makanta. Actually, ito po talaga yung pinakamasakit kasi when it comes to HIV, sabi ko nga po din, kapag pekiramdaman nyo po rin istorya da rin, people living with HIV, it's more of, tatakot la po na magdili-dili. So, ito po, kaya po, susulong king advocacy ako para sabihan karela na, alala po dapat ikatakot because HIV is treatable po and manageable. It's manageable. So, kaya po papakad bikarela na atila pong kayabi, atila pong kayantabi, even though they're living with HIV. Yan. Neb, ay kita naman po na yung kakatamo pong ambassador kay ni Rainbow Pride, ambassador talagang well-versed ya, kitang kaya nga advocacy, aliway itang advocacy-han na. Itang mo kay nga nga sabi nga advocacy ikat pakit mo na talagang gagawa kang paralan para karen tao na bisang mates kareng nanong masanting agawan karetang itang ating HIV makanya pero ang buri kaya mong ibalik kaya kang yan kaya kang pang ambassador nating next plan mo you're working with YCAP. Nanula pa rin kayo mo kanya na next plan mo to promote pa, mas apakalat pa, yung kaya kang advocacy. Actually, yes po. I'm with my YCAP family to continuously promote my advocacy. So, kung susunod pong Aldo, patuloy kami pong mag-community-based outreach. In fact po, kayong June 28, we have another outreach. July, sorry po. July 28, we'll have another outreach po naman kayong Porac, Pampanga for HIV screening again. Nino mong ka-partner yung kanta, yung LGU? Under Love Yourself, po.
ita pong DOH po. Okay, at least naman It's a yung community-based hub. At least yung gobyerno, kaya be, alwar witan datang kayo ka rin, puta kayo ita, balong nung maring aliwan tao, itangga, hayating ka nung kaya ka rin. Pero nung balo ng ating kayong partner ng DOH, medyo mas malalegitimize itang Yes. kaya kayong gagawan. Piyesta ng akong niruking na palit, Diyos ko